Shaolin. Shaolin soccer. Mag-arnis ako. Wow. Ano ba tayo napadpad tol? Alam, malay ko. Sila bumabalik na. Siguro doon din tol, sa market. Kasi yung iba naglalakad lang, di ba? Oo. Tapos Tayo in-enjoy lang natin. Oo, in-enjoy natin yung dagat. In-enjoy yung Siguro alon. pagkatagal pa tayo doon sa alon, talagang... Susuka na. Oo. Ako As din. in. Susuka na ako. Oh! Dami kong ganito na sa Pilipinas. Euphorbia. Euphorbia. Ganda na yung gamonela. Oh, parang dito lang din. Bele. Chicharon. Parang nasa village lang tayo. Squatter. Kain. Hindi mo ba lang hinintayin siya magtawag sa'yo? Yan. Sana meron din. May mask. Oh, ano pa kami? Meron ditong binta na ano na. Na? Ice candy. Very good this one, you see? Oh, maganda yung ganyang klase. I watched so many times already. How much? 35. 35 only. 35. It also got inside, can add the paper, can add things inside here. You see? Can add Oh, it you can here. add this. Yes, you can add it. I used many times already and wash. Can wash this one. It's all, the growth is all from Japan. Oh, Yeah, you see the Japan Souvenir. style? Yeah. But it's really, you can try so many pattern. So many pattern there. gusto ko yung style niya. Ganda no? Oh, ang ganda ng style. Are you soft drink? No, thank Ang you. mahal. This one? Yeah. Yeah, very nice. And also Nice. here. Thank you. Parang may pinuntahan tayo na ganito. Sa ship, oh. Diba sa mga village tayo dumaan? Oo, yun na yung ano sa taso. Sampayan. Yes! Yes! Hindi pa pakita. Uy. Ayun, agugo. Ay. Ano yun? Inumin. Ay, hindi man. Palakas ng tuhod. Hindi ko na kinain yung balot, sir. Ang init ng mask. Uwi na kayo, ate? Ah. Sama sana kami. Kala mo naman kilala mo. Doon siya, no? Oo. Sa taas. Saan sila dumaan? Kasi galing to sila sa ano, Sa, doon sa pinanggalingan natin. doon yan sa market. Oo, ito yung, Nalala mo yun? Parang doon sila tumawid. oo, naglakad lang O, di sila. ibig sabihin, Pauwi na tayo. lulusot. Hindi. Baka doon sila dumaan kanina. May paakyat yung kanina, di ba? Yan, din namin alam kung saan kayo pupunta. Teka lang. Saan ba yung trail?
Yeah. Pag may Pilipina dyan, magtanong tayo kung saan, paano makapunta dun sa taas. Kasi pa, parang pabalik na to, no? Oo, pabalik na yan. Kasi sila naglakad lang. Sarap ng tuyo. Ay, sarap ng pusit. Oh. Dito to, look. Diyan. O, tara, let's. Hảo gì về? Uy, sarap ng pusit to. Ito, may pusit na naluluto. Ano ba? 245. Ayun, 245. Tama na. 2 pieces for Bubuyog $5. pa. Pero magluluto pa sila. Bukas pa yan makakain. O, tara na. Mamaya na. Đi đi hay mã dạo anh có không hay mã dạo anh có bất tính nếu mà mẹ không Ano daw? Di man daw tayo bumili. Hindi na nga kami bibili. Nawalan kami ng gana. Lada ka. Ayan, oh. Punta siya sa taas. Ah, You see the balete. may kapre. Sobrang init. Uy, Hindi ako makahinga. pwede na siguro tangkalamas dito. Kasi wala naman. Uy, dami papaya. Hingi. Ang dami nilang luya, oh. Kuha ka, hingi ka. Merry Christmas. Sa akin po, ano? Ang papaya. Ang papaya daw. Ano ba yung sabi nila, kumain ka ng papaya? Para Pampatanggal ng libog. tanggal ng Ay. libog daw, sir. Matawa to. Nabasa ko lang yan. Okay. Nabasa ko lang yan. Kamusta kayong dalawa? Kamusta? There you go. Grabe init. You video me and I video you. Ano talaga siya? Promise. Okay. Tol, hagdan is real. Oh, that's nice. Okay, ito na naman tayo sa tuhod nito. Mana yung basura? Ito na talaga yun. Init. Ato, di ba makikita mo na pang adda ka dito kwan? Makita? Oh. Go. Bakit tuwigid makita mo dito na? Anong oras na ba? Alas 12:30. Kaya pa? Tsaka lang. Kaya na? Oh. Kitang Kaya. Malayo pa? Oo, mas matindi doon. Ganon. Sayo dito nga berbuah. Hindi, parang hindi na kaya. Kaya pa. Hanggang dyan, patag na. Patag na siya. Okay. Patag na din siya.
Go. Walang kayo latta dito. Video. Go. Ayun, nakikita ko na yung sunog-sunog na ano. Sunod-sunod na. Yung sunog Uy, na. malayo pa. Yun o, ayun pa o. Go. Kaya natin to. Lapit na. Nasimulaan na, balpasan mo. Ayun, flat na to. Flat na tol. Ah. Oh my gosh. Thanks. Uy, ang ganda dun. Patagon! Patag! Patagon! Yes! Patagan. Anong pangalan? Ayun, nandito na tayo. Hoy, andito na pala tayo. Kaya akit pa tayo. Ang dali naman ang nakatipuso ko. Saan ka na? Sunog talaga. Buti ka hindi ka nag-heels. Buti ka hindi ako nag-heels. Kung nag-heels ka, kawawa ka. Oh, tapon mo ate, akin lang yan. Bakit kayo nila sumunod? Or siguro nasunog lang siya talaga. Makeup ka pa bago dito ka lang pupunta. Hindi ko nga alam kasi. Diba? Basta sa makasan. Sabi alam niyo naman ako. Basta wag mo na i-DJ. Ako tighatag ko ano. Anong balak ka nga? Dali oh, mga tao. Ang dalawa. Wala kita Picture? Ayun naman. Ah, sige, sabay na lang. Okay, thanks. Ma-picture ka? Pag wala na sila. Pagod. Picture ka dito oh. Ay, ang ganda. Palang. Silaw naman. Patso lang. Gusto ko rin dyan mag-picture. No. Tawa tuloy. Picture dito tala. Picturean mo ako. Princess Harrow.
Saan tayo? Wala talaga. Bango. Bango. Pusit. Pusit talaga. Ayun ang gagawin nilang egg yolk. Egg, ano. Gawin ano. Si Archie. Totoo ba yan? Oo. Natusok. Hindi malamig. Ha? May skin din sila. Yan yung masarap. Yung ano. Pag galing natin sa mainit at saka sa ito. Yan, magkaadong mo. 冇啊冇啊，而家唔見有嗰啲炸粽。我寧願做 Ah, pati pinya niluluto. 因為真係好擔心 Niluto na. Nalagay sa uling. Ay, masarap to. Wakaw. Walang free taste. Kaya ka na bibili. Yung mga organic. 食飯飲揾啖水飲下，最多唔食。我想行得快都行唔到啊！第二次食。Ay, ang laki. Picture mo ako dyan, ha? Sa gitna. Ha? Mag-solo din siya dito. Ay, duro.